for you. How can I love you? Hi guys, today we are going to color our hair. Hair coloring cream. Yan, oxidizing lotion, 12%. So bali binili ko to sa... Saan ko ba to binili? Hortales. Ang kulay niya ay Light Havana 8.5. Let's go do our DIY. Do it yourself. DIY. Do it yourself. Do it yourself. Gamitan natin ay ito. Old toothbrush. Ito. Ito lang. Tapos, Tupperware para sa lagayan ng kulay. Okay, let's start. Ang gagawin natin. Ang itim. Sobrang itim. So, hanggang dito lang siya. Ito yung direction niya. Nabuksan ko na rin siya. So, mix small amount of cream. Ammonia-free with an equal amount of hair coloring. Siguro ubusin ko to, no? Light naman. Ayaw na. Mas na yan. Mas mo din yung isa. So, wala tayong panghalo. Bago naman to, may presyo pa. Ano na natin. Hindi naman ganun ka local. Mahal kaya to. Di ba ang Hortales? 188 kasi ang isa ni isa nito. Tapos, 200 lang set. Walang gloves. Paano yan? stick. Kunin mo. Ay. Alam ko na may gloves ako dun. Baho mo dyan. Ay, ikaw ba yan? Ano pa nga? Parang may nilalagay si ano na foil din ba yun? Ito. Wala no, kulay lang no. No? Mamaya yun. Nagsayang ka sabi nagbibilang. Nagbibilang. Zero pa rin. Nakikita rin. Sabi zero. Sabi mo bilang. Sa ulo lang? Grabe naman. Kita pa yung mata pa. Nay, hindi mo tinututok sa buhok. As in. Dapat Brazilian. Brazilian dapat mo. Kaso pinaplansya pa kasi pag Brazilian. Kaya lang. Hair color. Last.
Josie na na pang kulay itim. Ba't na kulay itim na yan? Ganun talaga ang kulay. Hindi oh. Nag-change siya. Hindi ipaglabas na. Para kung si tao nga ba? Tao lang. Tao lava. Ngayon na. Yung basketball player na. Lang tumibado. Yung. Ayan, okay na. Binalot ko na sa plastic. Banlawan natin na mamaya ng ano, after. Naligo ka. Hindi mo din yung isa na ito. Yun. 8.1. Gagamit ako ng another color. Ito. Para sa buhok. 8.1. Light ash brown. Ang daming mga DIY nga talaga to. Yung galing sa yung mga pag ginamit kong pang cover sa supermarket, tapos paglalagyan yung galing sa ito yun. Ayan, si nanay ang maglalagay sa buhok ko. Dapol, inapan mo. Ayan, tapos ayan na, naka-plastic na siya. Malaman natin ito mamaya after na 1 hour. Okay, bye. Happy birthday, Sian. Happy birthday. Ayan na yung buhok ko. Ayan ang result ng buhok ko. Di ba maganda? Dapat pala sa umaga. Kaya makintab yan. Yan. Kasi naglagay ako ng serum.